Gagawa tayo ng no-bake Black Forest cake. At may isisingit lang ako para dun sa ating puto kutsinta, meron pong baking powder ang ating puto layer. Para sa chocolate cake ingredients natin, meron tayong all-purpose flour, salt, baking powder, baking soda, instant coffee, white sugar, cocoa powder, powdered milk, eggs, white vinegar, vanilla extract, vegetable oil, and hot water. Para sa cherry liqueur syrup, ito'y optional lang. Meron tayong white sugar, water, and cherry brandy or liqueur. Para naman sa whipped cream frosting, meron tayong whipped cream powder and very cold water. Kung ayaw nyo ng whipped cream powder, pwedeng gumamit ng whipping cream liquid. Para sa fillings and toppings, meron tayong cherries and baking chocolates. Ang una nating gagawin ay magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. And yes, pwedeng i-bake ang ating chocolate cake. Para sa chocolate cake, i-combine natin ang all-purpose flour, white sugar, cocoa powder, salt, baking soda, baking powder, instant coffee, and powdered milk. At haluin na mabuti. In a separate bowl, combine eggs, vegetable oil, and white vinegar. And then mix well. Ngayon naman, i-combine natin ang wet and dry ingredients. Habang naghahalo tayo, mag-add tayo ng 1 cup ng ating hot water. Add the remaining hot water. At huwag kalimutan ang ating vanilla extract. Ibuhos natin ang kalahati ng ating cake batter sa ating cake pan na lightly greased at may parchment paper. Ang size ng cake pan ay 8 inches by 2.5 inches. Tap few times to release air bubbles. Tapos i-steam natin over medium-low heat for 25 to 30 minutes. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cake. And again, pwedeng i-bake ang ating chocolate cake. After 25 or 30 minutes, do the toothpick check, and if it comes out with few moist crumbs, the cake is cooked. Pero kapag basa pa, extend the cooking time and check every 5 minutes. Tanggalin sa steamer and cool in the pan for 5 minutes. After 5 minutes, remove the cake from the pan. Peel the parchment paper off, and then cool cake completely. Ngayon naman, ibuhos natin sa ating cake pan ang natitirang cake batter at lutuin ito. So ayan, eto na ang ating mga cake. So habang pinapalamig natin, lutuin na muna natin ang ating cherry liqueur syrup. In a pan, combine water and white sugar. Haluin natin hanggang ma-dissolve ang sugar. And let it simmer for 1 minute. After 1 minute, turn the heat off and add the cherry liqueur. Mix well and let it cool. Ngayon naman, i-cut na natin ang mga cakes. Para naman sa whipped cream frosting, i-combine natin ang whipped cream powder and cold water. And then, i-whip natin until maging creamy at mag-double ang kanyang size. And now, mag-assemble na tayo. Ang unang gagawin natin, mag-drizzle tayo ng cherry liqueur syrup sa ating cake. Kung wala kayong squeeze bottle, pwedeng gumamit ng brush or spoon. Mag-spread tayo ng whipped cream frosting. Maglagay tayo ng chopped cherries. And then, just repeat the steps for the remaining layers. Pwede na mag-coat ng buong cake, pero ang gagawin ko, magka-crumb coat na muna ako. I-chill na muna natin ang cake for 15 to 20 minutes. Kapag firm na ang frosting, apply the final coat.
Mag-pipe tayo ng frosting on top. Maglagay tayo ng shaved chocolate. At maglagay na din tayo sa gilid ng ating cake. Lagyan natin ng cherries. At eto na ang ating no-bake Black Forest cake! At bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin. My God, napaka-moist. Ang sarap. Sarap niya. Tsaka yung inilagay natin na syrup, don't worry, hindi siya matapang. Pero again, kung natatapangan kayo, pwede kayong mag-adjust. Sarap. Napaka-chocolatey. Napaka-moist. As in. Sitang-sita naman. Ang sarap. Perfect. Sa kahit anong okasyon. Kahit sa Pasko. Tsaka ang ganda tignan. No? Ng ating Black Forest. Sarap. Napaka-chocolatey. Yum. Ang sarap talaga. Kung gusto nyo na maraming whipped cream frosting, yung mga every layer, pwede nyong kapalan, pwede nyong dagdagan. Pero ito, okay na sa akin. Ang harap. Yum. Diba? Sinong mag-aakala na yung cake natin ay hindi bake? Steam lang. See that? Ganda. Yan. Moist, diba? Ang ganda. And so yummy. So ayan, hindi ko na alam kung paano ko pa siya i-describe. Basta moist, chocolatey, and very yummy. So ayan, sana gustuhan mo ang recipe natin ngayon at eto naman ang para sa'yo. Say Eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang total cost ay 588 pesos and 25 cents. Ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron ting another dose of inspiration. Eto ang pastillas cake ni Miss Janet. At meron siyang Yama cupcakes. Eto naman ang mango graham leche flan ni Miss Jen. Meron siyang chocolate cake, puto cheese, at maha. Eto naman ang no-bake brownies ni Miss Joy. Eto naman ang dream cake inspired ni Miss Lana. Meron siyang mango float ice cream. Meron siyang fudgy brownies. At meron din siyang mango graham leche flan. Eto naman ang mga cakes ni Miss May. Meron siyang chocolate cake at dream cake inspired cake.
Meron siya puto with a twist. Grumbles. Oreo ice cream. And mango ground float. Eto naman ang brownies ni Miss Mariel. No-bake chocolate mousse. At eto ang kanyang mga cakes. Siya na din ang gumawa ng cake ng kanyang anak. Salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Yung iba hindi ko pa na-check, but yes, i-check ko yon, don't worry. And I want to say thank you dahil kahit late ako mag-upload, late ako mag-reply sa inyo, andyan pa rin kayo. Salamat talaga. At sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!